Hi everyone, welcome to our channel, and for this video we have breakfast mukbang, of course prepared by Super Wifey and Tasha. Ayan guys, so kinulit nila ako ng kinulit kahit konti pa lang ang tulog ko, so I am obliged na bumangon na kasi napakasarap nga naman ng prayer nila at nagpaganda pa silang dalawa. Yun naman. So samahan nyo kami guys, kumain din kayo dyan, and of course mag-pray muna tayo. Halika na Tasha. Let's ask of the Lord to please the gift that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ayan, so let's enjoy the food. Lapang lakon.
Ano kinain natin? Chicken. With ano? Kagabi. Ay, yung salad. Ikaw, Kon, dinner ka? Ikaw na nagkakansalan. Kon. Ay, ikaw lang kumain kami din. Paggabi guys, light na lang ang kinakain namin. Tinapay, biscuit or salad. Hindi na kami nagra-rice. Ang sarap. Simot eh. Mahal ko pwede sa kaso. Kumain. Ano ko na nagkakatong? Thank you, Lord. Thank you, Lord. At thank you sa nag-prepare. At So yun guys, thank you for watching. thank you sa mangingisda. Thank you sa magsasaka. And mega shoutout sa lahat ng mga frontliners all over the globe. Sa lahat ng mga kapamilya natin, mga kabayani. Keep safe everyone. Much love. Please don't forget to Like, share, and like and share. subscribe. Share. Ang gulo. And subscribe Oragon channel. Bye-bye. Bye. Super wifey. Super Wild Vlogs.